All right. Uh, Magandang umaga po sa inyo lahat. Good morning po. Ano po at uh, tayo ay uh, dako muna sa ating uh, uh, Bible class. Uh, this is a short uh, lesson na gusto ko pong ibahagi sa ating lahat at uh, sa lahat ng uh, maabot ng ating uh, uh, broadcast uh, whether live or recorded. Sapagkat so, uh, ang ang ko ang topic na ito ay napapanahon ano po. Kanya pinamagatang ko ang uh, ating uh, short uh, Sunday school uh, uh, o Bible class lesson as uh, social media ethics. Ano po? Sino sa inyo walang Facebook? Walang Facebook. Aba, dalawa, asawa ko tsaka anak ko. Okay. So, si Nancy, wala talagang, ano yan, wala talagang uh, uh, Facebook account yan. Si Josem, uh, uh, personally, he deactivated his. Sapagkat, so uh, uh, alam nyo, marami ako nabalitaan at nakita na nag-deactivate ng uh, uh, kanilang Facebook account. For one common reason, ano ang sinasabi nila, toxic ang Facebook. Dadaanan natin 'yan ngayon, ano po. So, uh social media ethics. So, almost everybody, kahit na mga bata, basta't merong cellphone, ay merong uh, access sa social media uh platforms. Ang, uh, sos, ang ang Facebook po ay isa lamang sa mga social media platform. Merong tinatawag diyan na TikTok, merong tinatawag dyan na Instagram, merong Twitter. So, marami, ano? Uh, ako, ang ginagamit ko lang ngayon ay uh, Facebook. Ano po? ewang uh, ewan ko, hindi ko pa alam yung uh, paano gamitin na uh, yung uh, Facebook mo ay nakakonek sa Instagram. Ano? Pwede raw gawin yun eh, kaya uh, hinahanap ng Facebook. Pero talagang dati, ang aking Facebook account ay nakalink sa aking Twitter account. Ano? Kaya lang, hindi ako masyado gumagamit ng Twitter kasi yung Twitter, mga short stub, mga short messages lang. Ano? Eh ako, pagka uh, nagpost, nag-post, may mga uh, mahahaba at uh, minsan kapag magta-type ako sa uh, Twitter, hindi na niya na Kaya ginawa ko, the, the least option I could do is ilink yon sa Twitter. Pero ngayon parang hindi ko na nakikita na uh, nino-notify ako ng uh, uh, Twitter na meron akong post or something like that. But uh, ngayong umaga ay uh, sa maiksing panahon ay uh, ating tatalakayin ang social media ethics. ano po. Uh, siguro sa iba ay uh, okay na yan, ano po. Kanya lang sa ating mga uh, Pilipino, eh, medyo kinakailangan tayong paalalahanan. Bakit? Kasi hindi naman tayo nasanay ng uh, ihayag ang ating mga sarili uh, publicly. Ako po ay aamin sa inyo na nung magsimula ako ng Facebook, I, I was quite hesitant because I am a private person. Later on, narealize ko na anything na you post publicly uh, uh, sa anumang social media platform, eh, it becomes a public uh, property. Ano? Kanya nga meron diba nagsasabi na yung uh, mga disclaimer na nilalagay, ito ay photo ko, ito ay pag-aari ko, hindi ako pumapayag na ito ay angkinin ng Facebook or ng Instagram or ng whatever, Uh, uh, siguro kung magkakaroon ng mga legal uh, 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 impediments or legal proceedings, eh medyo makakatulong yung mga disclaimer na ganon Ano? pero uh, I don't think it will help. kasi uh, kahit na medyo lagyan mo pa ng uh, strict uh, privacy uh, uh, a uh, restriction ang iyong account. Like for example, walang makakapag-comment, ang makakakita lang, limited uh, among your friends. Eh alam niyo mga kapatid, yung pakpak, -pak, yung gano'n, yung uh, uh, screenshot, yeah, yung screenshot, eh mananakaw na yung uh, uh larawan mo eh. At uh, pwede nang gamitin yon ng kung sino mang kumuha noon. Ano? Ganoon pa sinasabi ko sa mga magulang, wag na wag ninyong pipiktura ng inyong mga anak ng indecent uh, uh, clothing. Ano? Sapagkat mga inosente yan, pero ang nakakakita niyan sa social media, hindi mga inosente, may mga pedophilia diyan. Oo. Uh, kaya kayo mga young people, natutuwa lang kayo na pa, sa inyo, walang problema yon patweetams lang kayo. Ano? Uh, o uh, oh, ito ang suot ko, bago, ano? pero sleeveless, Uh, plunging neckline, short shorts. So, sa inyo wala marahil 'yon. Pero sa mga ibang nakakakita na malisyoso, pwede nila nakawin 'yon at uh, gamitin nila sa kanilang ano. Kanya uh, uh, even yung paglalagay natin ng pangalan na hindi naman atin ay quite deceitful, ano? Bakit? Kasi una, uh, sa community standard ng Facebook eh bawal gumamit ng mga uh, uh, pangalan na hindi mo legal name. Pero of course, to every rule there is a uh uh ang tawag diyan may mga tao na like missionaries na sila ay nasa mga restricted uh, nations. So hindi nila pwedeng ilagay ang kanilang uh, kumpletong pa pangalan dahil uh, uh, pwede silang matrace at uh, ma-persecute sa mga bansa na hindi uh, open to the preaching of the gospel. Pero in those cases, kilala natin sila. ano Sapagkat uh, mga kaibigan natin yan. So kilala natin. Halimbawa, yung gumamit ng ganitong pangalan sapagkat missionary sa restricted nation, kilala natin. Pero yung iba na talagang hindi natin kilala, eh aba, eh mga kapatid, pagdudahan ninyo bakit sapagkat uh, kung hindi nila mailagay ang kanilang legal name eh uh, unless you know them personally eh magduda kayo ano yung pangalan nila hindi nila mailagay makapagsabi pa sila ng uh, katotohanan ano po ah uh, Ah, uh, iwasan ko po na ma, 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 ma center sa akin ano, pero sasabihin ko lang sa inyo na ako ay meron dalawang uh, personal account, ano po, sa Facebook at bawat account na 'yan ay almost 5,000 friends uh, ang bawat isa. Pero walang redundant. Yung kaibigan ko doon sa isang account eh kahit na may friendship request pa siya doon sa isa hindi ko na tinatanggap kasi what's the use of maintaining two accounts with the same friends 'di ba at uh, yung isa po yung uh, uh, madalas kong ginagamit ngayon ay hindi na nga po siya personal account it's uh, already a page ano po bakit sapagkat so, uh, yung personal account can only accommodate 5000 pero itong isa ngayon ay page na kanya Uh, medyo mas marami na. ano Idagdag mo yung friends, idagdag mo yung followers, so medyo uh, marami-rami na. Now, uh, personally, ang goal natin, tanyan natin ginawa yan sapagkat uh, wala pa namang uh, pandemic. Ano? Nauso na naman ng live streaming. Meron na gumagawa uh, prior to the pandemic, pero talagang sumikat. Ano? lahat uh, ay nag-livestream na during the pandemic sapagkat it was the call of the hour pero tayo po ay uh, nagla-livestream na many years even before uh, the pandemic uh, makikita po ninyo yan ano uh, in fact kung pupuntahan niyo yung uh, ating YouTube link ay uh, yung pinaka first na ano natin doon na uh, entry natin doon ay uh, ano po yun? Late na yon Kung isasama natin yung talagang unang mga live stream natin, ay napakarami po. Bakit? Kasi later on na lang natin na-realize na pwede nating i-link sa YouTube yung ating mga uh, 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 video sa ating mga services. Kasi parang uh, ang isip natin noon, alisin man ni Facebook uh, uh, sa kanilang data eh meron pa rin tayo sa YouTube. Anong dahilan natin? Ang dahilan natin ay uh, for me personally as a preacher, eh, ginagamit ko po ang uh, Facebook at ang YouTube. Uh, I'm not uh, uh, I don't have uh, uh, quite a following sa YouTube. Ano po? Uh, as an extension of my pulpit uh, to preach uh, or to get uh, the message or to get uh, Uh, the word of God across to all nations. Kanya, uh, habang ako'y nagpo-progress sa uh, social media, ay unti-unti na na-develop sa akin na mag-observe ng uh, social uh, media ethics. Now, hindi ko po sinasabi ito sapagkat ako po ay uh, uh, standard, ano po. It is also a reminder to myself, ano po. I have to remind myself uh ng mga uh, bagay na ito na dapat kong obserbahan. In fact, uh, this is only the third time na tayo ay nagbalik on air after uh, we went through off the air for more than three months ata kung hindi ako nagkakamali. Ano po? Now uh, uh, 'yung last sunday natin at saka 'yung aking pinaka latest was uh i think uh, last thursday. Eh, medyo ano medyo nabawasan na 'yung mga hindi dapat na makita at marinig sa akin pero hindi pa rin totally. Ano po? Sa uh, sapagkat uh, merong pa din dong reaction sa mga uh bashers. Ano po? Uh, kanya medyo mapa makikita ninyo pag paumanin po niyo na may mga konting sarcasm ano po na sa mga susunod po natin na uh, uh, airing ay wala na po yon ano sapagkat uh, hindi natin dapat pansinin ang mga bashers. Uh, hindi tayo dapat ma-distract ng mga yon sapagkat uh, parang naalis ako do sa objective ko eh kasi yung objective ko is to get the uh, uh Uh, the message of God across. Eh kapag ka uh, reaction na sa mga bashers, ako ako na yon. Hindi na yon mensahe ng salita ng Diyos. Ano? So, yun yung mga bagay na realization na uh, akin pong natututunan. Ano? Kanya ito pong subject natin ngayon is a reminder uh, to myself as well. Ano po? Uh, tayo pa namang mga Pilipino, hindi tayo sanay ng uh, Uh, magsulat ng kompleto, lalo na kapag ka Tagalog man o English, na inoobserbahan natin yung tamang mga punctuation, tamang uh, uh, grammar or whatever. Yung mga uh, here na me, where na you. Yeah? Tapos yung mga spelling ng uh, where ay W-E-R. So nasanay tayo sa ganyan. Kahit na nung texting pa lang. Wala pang Facebook, texting pa lang. Ano? Uh, Ganyan na tayo. Pero ako, uh, praise the Lord, sapagkat uh, kahit na ng mga panahon na yon, talagang spelling tama. Ano? As much as possible, uh, ang grammar ay tama. Hindi perfect, pero maintindihan mo. Kanya nga, tayo po, uh, isang bagay siguro na dapat nating observahan sa social media. Eh, huwag tayo makipagtalo sa social media. Bakit uh, hindi tayo dapat makipagtalo sa social media? Kasi written po yan eh written uh, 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 encounter ano po at kapag 'yan po ay uh, in writing hindi naman natin na-express lahat ng uh, uh, gusto nating uh, uh, sabihin ano po so talagang merong nawawala sa transmission okay so pagkat uh, uh, Pilipino ka ang kausap mo Amerikano Okay, Amerikano ang kausap mo, ikaw ay Pilipino. So, uh, there is sometimes a, a meaning that are lost through transmission uh, and as well as in translation, ano? In fact, meron akong kausap uh, just very recently, Amerikano, hindi ko alam kung bakat para sinasabi niya ay ano, Southern uh, English siya, ano? Talagang pinilit ko na na mababang loob lahat everything ang pagkasalita sa kanya. Bidluck pa rin ako, ano? At uh, talagang uh, sabi niya, ang uh, uh, ano ko daw, ang kulit ko daw. Wala daw akong alam na salita kundi precisely eh, hindi niya kilala si Pastor Joey. Talagang maraming uh, mga tao na hindi ako kilala pero kilala ako sa aking bukang bibig na precisely sa mga conference. Sino ba yung Pastor Precisely na yan? Ano? So, uh, yung mga ganang bagay, hindi tayo magkakilala sa Facebook. Kanya, pagka written, eh, dapat uh, uh, magkaroon tayo ng mutual respect. ano? Uh, lalo na uh, kung ang pinag-uusapan natin uh, uh, tayong mga mananampalataya, pastors, preachers, teachers, e eh, concerning the faith. Ano po? Bakit? Sapagkat uh, tayo nagkakaintindihan, ano? Kilala natin na uh, yung kanyang uh, uh, interpretation, conviction or belief, uh, whatever it is, uh, kung ano man 'yan, eh, hindi kaso masang ayon hindi kaya magkapareho pero dapat eh, hindi na po sa social media tinatake liyan ano kasi kahit na ako pagkasinundan ko yung mga discussion ng mga uh, so-called theologians nalilito ako kasi marami akong ano kasama ako sa mga a uh, uh, group chats. Group chats yan, ha? hindi yan public, ano, sa group chats. Hindi ko pa rin masubaybayan kung ano 'yung pinagsasabi nila dun. eh, ano? Bakit? Kasi written nga eh, maliban na lang na ikaw mismo ang nakikipag-usap, uh, siguro naiintindihan mo 'yung context mo, naiintindihan mo 'yung context ng kausap mo. Pero lahat ng nakakabasa, hindi nakakaintindi, cannot follow, okay? So, here's my point. Kung pananampalataya ang pinag-uusapan natin, dahil tayo naman ay nakakaalam ng Bible, eh huwag nating idamay yung hindi nakakaalam ng Bible. Huwag nating idamay yung mga pwedeng maligtas sa pamagitan ng ating mga uh, patutuo. Kanya nga po, noong ko pa na bilang mga mananampalataya, gamitin natin ang ating mga uh, social media accounts in any platform that you are using to testify uh, of Christ, of who you are. Sapagkat uh, kung sino ka sa social media, hindi mo na maiihiwala yan eh, sa uh, tunay na pagkatao mo. ano Kanya nga sabi ko po, kung kayo ay mayroong Facebook account, ilagay mo kung member ka ng isang particular local church baptist or not baptist. Basta't evangelical. Ano? So ilagay mo. Bakit? Kasi kapag ka na nailagay mo ang iyong uh, uh, affiliation, eh medyo mag-iingat ka. Bakit? Kasi, uh, eh, paano ko sabihan na, ay baptist ka, na, baptist ka pala tapos ganyan ka. Ano? So, uh, hindi na natin maiihiwalay sa atin yon. Kanya nga, kung merong halimbawa dalawa, dalawa na lang, ano po, kasi kahit naman talaga, Dalawa lang ang hirap na pagpilian eh. Dalawang uh, pastor, teacher, theologian, or whatever, ang uh, mag-post ng uh, uh, dissenting uh, uh, thoughts sa social media at pagkatapos magtatalo pa sila. Eh, to the expense of whom? To the expense of those who are reading them. Ano po? Bakit? sapagkat uh, hindi natin may iwasan na may kakampe sa bawat isa sa kanila. At yung mga kumakampe, mga mananampalataya ng po yun, na, na nahahati lang tayo sa dalawang kampo. Wala akong problema doon, sapagkat truth divides. Truth is a dividing sword. Pero have we thought about the unbelievers that is caught in a crossfire within uh, between us have you thought about that Kanya nga mga kapatid uh, doon tayo maging maingat ano po now uh, another uh, social media ethics na gusto kong uh, uh, banggitin kung ang ang social media kasi ay ano yan uh, ginagamit natin to express ourselves so kung yan ay personal expression ikaw yan personal expression mo yan. Kanya nga po, uh, pagka meron tayo nakita na post, that i-take natin na yan ay personal expression of that particular person. Now, kung magko-comment ka doon sa comment box na contrary to the expression of himself or herself, ano sa palagay mo ang mangyayari? ikaw man ang kontrahin sa sarili mong opinion. Masarap ba sa pakiramdam? Siyempre, hindi. So, kung hindi natin mako-compliment, eh huwag kang mag-comment ng uh, contrary. Kasi talagang samaan ng loob ang uh, aabuti natin dyan. Now, ang pinakamaganda niyan, meron kang nabasa at hindi ka sumasang-ayon, sumulat ka sa sarili mong timeline kung ano yung paniniwala mo, Sapagkat hindi na yon magla hindi na yon ano hindi na yon na uh, uh, ite take na personal, so pagkat hindi mo ginawa sa public comment doon sa kanyang o uh, uh, official or original proposition ano pa so basic rule if you can complement don't contradict ano pa So uh, kung uh, okay naman sa atin at uh, tama naman eh appreciate natin. Ganun lang ang ano niya, lalo na't na kaibigan mo, i-appreciate mo. Ano po? Uh, marami kasing mga wala al niyo, wala akong outline, no, uh, pumapasok lang sa isip ko. Uh, ang social media nagturo sa atin ng mga pag-uugaling hindi marapat. Sapagkat sa face-to-face, -face, may personal greeting sa panimula, pagkatapos, bago ka umalis, nagpapaalam ka. Yan ay kung face to face. Pero sa social media, papasok. Ano? So, basta na lang papasok. So, siyempre, ano naman natin yon Tatanggapin naman natin yon Pero akala mo, kausap pa kayo, umalis na pala. Hindi man lang nagpaalam. Ano? So, mga bagay na hindi natin napapansin, pero napapansin natin pero pinababayaan lang natin dahil social media. Hindi po marapat yun. Ano? Like for example, di ba meron kang messages Meron kang messages ano? sa messenger. Messenger lang po ang pinag-ano ko kasi yan ang yan eh. Pagka nabuksan nung pinadalan mo, di ba alam mo naman dahil nag appear naman yung ano niya doon na kumbaga sin. Yeah? Alam niyo mga kapatid, kung ayaw mong basahin 'yung mensahe ng sino man, kaibigan o hindi kaibigan, 'wag mo buksan. Kasi pag binuksan mo, nakikita niya na nakita mo. At kung nabuksan mo, aba eh kung tamad kang sumulat, eh maglagay ka lang ng emoticons, okay? Uh, thumbs up or simangot, <laughs> ano, dahil hindi mo nagustuhan. Para at least nagre ka. Kasi parang ang ano nun, kung wala, parang ang pakiramdam niya nun, dead ma. niyo mga kapatid, dead ma, din ma lang ako. So, hindi magandang ugali yon lalo na kaibigan mo. Bakit? Mag-iisip siya, bakit kaya hindi niya ako sinagot? Nakita niya na naman. Okay? So, uh, uh, in fact, I uh, unarchived my uh, uh, post on uh, uh, several occasions About uh, uh, social media ethics, sabi ko nga rito sa isang post ko. In social media, everyone has the right to express his beliefs, convictions, and opinions. However, we are not uh, required to comment on everything you've seen. If you believe otherwise, your uh, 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 write your thoughts on your own timeline. Exercise mutual respect. Ano? Kasi ang gusto natin, makagain tayo ng ano ng uh, kaibigan hindi kaaway ano po so complement don't compete ano at saka pagka senior na natin talaga sa uh, ano sa uh, public yung ating uh, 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 opinion or whatever it is, belief or conviction or whatever, kahit mga picture lang, selfie-selfie, eh yan po ay uh, public property na. Ano po? At uh, huwag kang pusong mamon at huwag kang balat sibuyas na talagang uh, uh, makaka-expect ka ng mga negative comments sa mga taong hindi mo kakilala. Bakit? Sapagkat yung friends ng friends mo at friends ng friends ng friends mo, kung ikaw ay nakapublic, makikita nila yan. E eh, sinabi mo, pogi ako. E eh, ang tingin ng iba, pangit ka. O di ba? Baka may sumabi doon na sinungaling, ano? Parang uh, uh, yung pelikula ni ano ni Joey uh, uh, De Leon, ano? Uh, Tarzan, pogi, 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 pogi. E eh, eh, pangit, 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 pangit. So, nakakatawa lang yun, ano? So, pwede tayo makasolicit ng ganong uh, uh, response. Kanya, ingat-ingat po tayo sa mga sinusulat natin sa Facebook, lalo na tayo ay Mano ng Palataya. Uh, we represent our respective local churches. Bawat local churches natin, merong local pastor. So, huwag niyo, huwag kayo po ay na-identify, hindi lamang sa inyong local church, kung hindi sa inyong local pastor. Ay, pala ang member ni Pastor Joey. Ganyan pala sila. Ganyan pala mga taga, Metro Laguna Baptist Church. So, consider natin yon ano po. At uh, ang ishare lang natin ay yung makaka-edify. Bakit? Kasi... Yan lang naman yun, ano? Kasi kahit na ang Bible nagsasabi na be not conform to this world. Kung yan ay naimbento para sa uh, sistema ng sanlibutan, eh, wala na tayong magagawa dyan. Gamitin na lang natin para sa ating uh, kapakinabangan. Are you with me? So, dapat parati tayong above uh, uh, the norm, ano po? Na kahit na picture-picture, make sure you're decent, ano po? So, uh, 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 help me uh, be reminded of uh, some of my past thoughts. So, make peace, not war. Pagka ikaw ay uh, nag-comment ng negative sa post ng iba, aba, eh, expect war yan. Ano po? So, uh, gain friends, not enemies. Kanya nga, Facebook friends. Ano po. ano Kanya uh, may nag-comment sa akin na uh, nag-usap kami. At parehas kami like faith. Sabi ko Amerikano, uh, sabi ko sa kanya I uh, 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 ask for a, uh, a friend uh, request to you. Okay? So nung niya ako, uh nagmensahe ako. Sabi ko thank you for the accept. So binabati ko na siya dahil kilala ko siyang pastor at uh, meron ng blessing and in fact, uh Uh, sa akin pag sinabi ko na uh, best regards to your uh, family and ministry. It's a blessing kasi may amen eh. Okay, nilalagyan ko ng amen. So talagang hindi lang po 'yon na God bless. 'Di ba? Yung God bless, what is that? Eh wala nang meaning yun ngayon eh. God bless. So nung ma realize ko na wala nang meaning yung God bless eh personally sa akin, ayoko makibahagi doon. Ang gusto ko Pagka talaga na-bless ako sa iyo, i bless kita. Paano kita bine-bless? It's a prayer. Best regards. Best regards. At pag sinabing best regards, it's a, it's, it's a term ng sanlibutan na lahat ng maganda, yun ang gusto ko para sa iyo. So, best regards to your family and to your ministry. Ano po? Kanya nga pag meron ako binati na ganyan na humihingi ng counseling sa akin, na member ng ibang church, pinagpala ko, binless ko ang buong church. Eh. Bakit? Ministry mo, bahagi ka ng local church, under ka ng isang particular pastor. Binless ko ang entire local church. Naunawaan niyo po mga kapatid, I know what I meant. I know what I said. I know what I did. So what? Uh, gain friends, not enemies. Do not criticize anyone directly of his opinion or conviction publicly through public comments. If you can compliment, don't criticize. If a person really needs correction, do it caringly and lovingly. Do it through private message. Alam nyo mga kapatid, meron talagang minsan typographical error. Nangyayari sa akin yan. Typographical error, ano po, minsan na yung, ano, yung uh, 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 auto-correct. Ano? Alam niyo mga kapatid, uh, ako, uh, binabasa ko ulit yung mga nasulat ko na. At kapag nakita ko na merong mali, whether yung uh, sa uh, original uh, uh, proposition or sa comments, ini-edit ko, ko, ano ko. May mga pagkakataon na like to others ago, uh, merong isang kaibigan ako uh, from uh, Mindanao ano na naman isang uh, uh, word lang, isang word lang ang uh, uh, binago na nakalimutan ko, isang word lang ano po. Sabi niya, pastor, private message. Pastor, baka ang ibig mo sabihin ay ito at hindi 'yon. Aba nung tinignan ko yung post ko. Oo nga. Ano umali. So, I have to correct it, ano. Uh, kung talagang kaibigan-kaibigan mo na, siguro pwede sa public. Pero ingatan mo rin sapagkat marami nga ang nakakabasa, parang ang pinalalabas mo, mas magaling ka kaysa doon sa kinorek mo. Eh, hindi naman nila kilala na wala, wala kayo sa maan loob kasi magkaibigan kayo. Kanya, the safest way, kung meron kang ikokorek, eh, do it in a private message na kung saan, ay ano, ganun din siguro. Uh, kung meron kang, ano, kung meron kang uh, uh, hindi uh, uh, maintindihan, lalo na ang mga post ko headliners lang yan. Uh, pag sinabing headliners uh, parang dyaryo. Nakita mo yung headlines uh, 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 parang uh, uh, basa headlines. At interesado ka kung ano yung uh, ibig sabihin no? Di ba binibili mo yung dyaryo. All right. So yun sa akin mga headliners lang yon. Okay? So for you to completely understand kung ano yung mga sinabi ko, eh ano po yon? you have to ask me. Like for example, nung sinabi ko na hindi ako nagaantay sa second coming. Nakita niyo yon. Alam niyo ibig sabihin, di ba? So pagka sa second coming, hindi para sa atin. Ang inaantay natin, rapture. Alright? A second coming, eh para sa... Uh, Uh, mga dadaan sa tribulation, both uh, Jews and uh, Gentiles. So, marami na kagad na tumira na, ah, hindi ka pala kristyano. Kung hindi ka nag-aantay na second coming, ano inaantay mo? Impyerno. Mga ganun kagad, ano? So, titiisin mo yun kasi hindi nila alam ang ibig mong sabihin. Alam nyo mga kapatid, kung lahat papansinin ko, lahat papatulang ko, eh, nasaan yung make friends not war? Okay? So uh, hindi natin ma ano yon kasi talagang meron na akong ano meron na akong mga sagot na ready na naka ano na lang yon naka copy paste mo na lang yon cut uh, uh, cut and paste pagka similar yung tanong oh cut and paste lang yon ano so ganoon na lang para uh, at in fact uh, minsan ayo kung mangyari na yung aking personal account ay maging basurahan ano basurahan? Yung tatapunan ng mga hindi naman yun ang gusto kong sabihin eh. Meron akong gustong mensahe na ipaabot uh, to the world sapagkat I'm a responsible blogger. Ano po, even my faith, ay talagang uh, eksaminin mo na sa Bible 'yan. Haharap ako sa anumang council uh, kung talaga mali 'yan, aamin ako publicly kasi sinulat ko publicly. So aamin ako, patunayan mo lang. Pero mga kapatid, hindi uh, pamamaraan na uh, doon tayo sa social media magtatalo. May private messaging kaya. Kanya pagkakilala ko, nagtanong, hindi ko pinapahiya lalo na kaibigan ko, sinasagot ko talaga ng maayos. Bakit? Kasi pinapakita ko sa mundo na ito kaibigan ko and I care for him na kung talagang hindi man niya maintindihan baka gumawa ang Panginoon some other time kung hindi man sa Kanya, dun sa mga nakakabasa sa amin. Naintindihan niyo mga kapatid? Bakit? Magkaibigan kami. Hindi ko siya pwedeng insultuhin. With love, compassion, care, and understanding, dapat isulat ko yon. Pero alam niyo mga kapatid, uh, may reflex pa rin ako. Sa mga bastos, aba, eh, pinapahiya ko po yun. Sapagkat merong uh, wisdom sa book of Proverbs, answer not a fool according to his folly, lest uh, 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 ma maisip niya na tama siya. Okay? Pero kasunod nun, sabi ng Bible, eh answer a fool according to his folly, lest he be wise in his own conceit. Ano bakit? Kasi pag hindi mo sinagot, iisipin niya na tama siya. oh so, biblical pa rin yung mga ginagawa ko. And by the way, I don't know about you, pero sa mga Amerikano, pag sinabing stupid, hindi po mura yun. You're stupid. Tanga ka eh. Oh. Bakit ka magagalit? Eh, tanga ka eh. Okay, magagalit pagka sinabi kong stupid o. Ano? Eh, pangkaraniwang salita sa so Amerikano yan. Sa atin, medyo hindi pangkaraniwan. O, nagmumura ka. Sino sabi sa'yo, Nagmumura ako. Eh, pasok ka ng pasok sa akin. Pagkatapos, bababuyin mo yung timeline ko. Eh, ano bang ang gusto mo? Gulo o away? Away na lang para walang gulo. Oh, di ba? Yung mga ganong bagay. Kanya, sabi ko, ah, minsan nakaka-provoke. Ano? Yung bang sabihin na itong si Pastor Joey ay nagpapagamit sa Diablo. Ha? Akusasyon na yan eh. Hindi ba judgmental ka na nun? Pagka sinabi mong gano'n? Kanya nga mga kapatid, pag meron ako na, yung public opinion na, yung uh, original proposition, meron akong sinagot, especially lately, na talagang kinontra ko, pakita kayo ng evidence. Hihingi ako ng patawad publicly. Hindi ko po kasi ginagawa. Ang ginagawa ko, kino-compliment ko. Ano, maaring not the exact words na kami ay nagkakaintindihan pero iko complement ko 'yon. Bakit? Para sumulat pa siya. Kasi sinasabi ko, keep on writing, friend. Sulat ka. Bakit? Kasi i natin ang uh, uh, social media with the truth. Kanina nabanggit ko yung toxic Aba, e eh, toxic talaga ang uh, uh, anumang platform ng social media. Bakit? Kasi halo-halo ang nababasa mo diyan eh. Ano? Kanya sinasabi ko, ganito ang gawin natin. Huwag tayong maging consumer, tayo ay maging contributor. Marumi na ang social media, toxic na nga eh. So, huwag na tayong mag-add sa toxicity sa social media. Tayo ang mag-sanitize mag-post tayo ng mga Bible truths, ng mga patutuo sa ating sarili, na magluluwalhati sa Panginoon, isaturate natin ang, sa ang social media. In a way, nagiging contributor tayo. Hindi tayo consumer, tagabasa. Kapag tagabasa ka lang, makikita mo dyan yung mga pag-aaway, pagmumurahan, lahat-lahat. Lahat. Eh, eh, toxic talaga yan. Makakita ka pa ng ano, narcissist, narcissist, na uh, narcissistic na, na preacher eh uh, talagang uh, talagang toxic ano so be a be a contributor not a consumer if you have contradicting opinion do it on your own timeline don't try to embarrass someone of his seemingly inferior position neither show yourself as superior talaga namang merong ano na uh, ay ang babaw naman niya. Ano? So, dahil mababaw siya, malalim ka, dahil mababa siya, mataas ka, magko-comment ka na in a sense, yung dating, kinokorek mo na siya. Abay, masakit yun. Kahit na si Apostle Paul nagsasabi, 1 Corinthians chapter 8, for, a uh, Romans chapter 14, ang issue, conscience, not yours, but of the weaker faith. Oh, lahat tanggap ni Apostle Paul, halos lahat alam niya, pero yung kanya ba ang kanya ginigiit? Hindi, pinoproteksyonan niya yung conscience ng weaker faith. Bakit? Dalawa yan eh. Dahil weaker, pwede siyang ma-offend. po? Now, dahil weaker, baka naman mapalakas mo ang loob. Dahil sa gumagawa siya ng mali, baka mapalakas mo naman ang loob na gumawa siya ng mali. Kanya, ma mahalaga yung conscience eh. We ought not to violate the conscience of a weaker uh, faith. yun ang sinasabi ni Apostle Paul. Dalawang iniingatan natin, na huwag tayong makatitisuran kasi mahina nga ang pananampalataya niya, at huwag naman nating palakasin ang loob niya dahil sa ginagawa natin, ma-embolden -e siya, yan ang term ng King James, ma-embolden siya na ng tama ng mali. So naintindihan po natin 'yan. So uh, uh, maging responsible uh, uh, social media user tayo. Ano po? So wag nating ipakita na magaling tayo. And in fact, you don't have to comment on everything you see. Meron akong kaibigan na talagang lahat ng post ko pinasukan na. At pagkatapos hindi naman ano, hindi naman complementary. kokontrahin ako. Kanya- para hindi kami mag-away, dahil hindi ko sinasagot, dinidelete ko yung comment niya. Pero pag nag-comment naman siya ng tama, nilalike ko naman para makita niya na hindi kami magkaaway. away Nauntawan na, intindihan niya mga kapatid. Kasi hindi naman tayo nagpapaliksahan sa social media. Remember, that is your personal point of view. That is your conviction. Conviction is personal. That is you. That is not anybody else in the world. Naunawaan niyo mga kapatid. In fact, pagkakaibigan mo yung nag-post at medyo, ano, medyo uh, sarcastic ang dating or rebuke or whatever, ano feeling mo? Ano feeling mo? Ikaw ang sinasabihan. Bakit ako pinapatamaan ito? Ano? Hindi ikaw yon. Bakit ba ikaw ang iniisip mo? O oh, ano, na, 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 ano ba? ikaw, mahilig ka sa social media. Pagka nakakita ka ng post ni kung sino-sino, uh, dumating ba sa isip mo na, ako yun ah. O oh, uh, Eh, natural yun. Kahit ako nangyayari sa akin yun eh. Lalo na pastor ang sumulat, iisipin ko na, ba, ako pinapatamaan ito. Bakit ikaw naman? Wala naman ang pangalan mo doon. Basta't kahit sa preaching, sa local church, pag hindi ikaw, huwag kang pumiyok. Are you with me? Hindi ikaw eh. Kahit na nakatingin pa sa'yo, Nanay Elena. Kahit na nakatingin pa ako sa'yo, kasi ganyan lang naman ako. Gusto ko magkaroon ng contact sa uh, kausap ko. Pagka tumingin ako sa'yo, not necessarily ikaw yun. Maliban na lang, banggitin ko pangalan mo. Eh, nang babanggit ako ng pangalan dito. Yeah? So, hindi. So, dapat... Uh, Uh, baguhin na natin. Now, pastor, ang sama naman ng ugali mo. Nangangalang ka. Eh, bakit si Pablo? Si Apostle Paul, nangangalan ba siya? Aba, yung dami nga niya pinangalanan eh. Sa social media, meron na tayo sinasabi ngayon na ano, uh, ano ba yon Cyber, ano yung, cyberbullying, cyber ano? Cyber crime, okay? Now, talagang pagka inakusahan mo falsely, tapos sa uh, pinangalanan mo, aba, eh cyber crime talaga yon Ano po? Pero, meron na akong tinanong na lawyer, kahit na yung tao, talagang sasabihin niya I am the person being alluded to. Ay mahirap patunayan sa ano yon sa husgado. Bakit? Kasi i-questionin natin yung motive ng taong sumulat. Eh we are not a judge of any person's motive. kanya nga makikita natin maliban na lamang na pangalanan sa social media ha, written eh hindi magiging uh, Uh, cybercrime. Pero, uh, maging maingat ka rin. Kasi talagang pwedeng, uh, uh, dahil may common friends kayo, baka isipin ng kaibigan mo, ang pinapatungkulan mo ay yung kaparehas niyong kakilala. Naunawaan niyo mga kapatid. So, yung mga ganun dapat maiwasan yon. Bakit? Kasi minsan nakakapuliyot ng utak. Kanya nagiging toxic ang Facebook eh. Nagiging bahabahagi instead na yung mga uh, uh mananampalataya, member ng body of Christ ay uh, magkaisa. Ano po? Kanya nga makikita natin, there, are, there must be surrounding circumstances behind the post that you know nothing of. Hold your peace. Pag meron ka nabasa na sinulat ng kakilala mo, eh, merong, merong, P posible, posible na merong sirkumstansya na nakapag-influence sa kanya. Bakit niya sinulat yon na hindi mo alam? Kanya huwag kang magre-react. Bakit? Kasi siya nagsasalita sa sitwasyon na siya lang ang nakakaalam. Siya lang ang nakakaintindi. Maaring naiintindihan mo yung letra, pero yung espiritu, hindi. Nauunawaan niyo po mga kapatid. So may mga ganyan, hold your peace. Kung talagang kaibigan mo siya, actually marami ako sinulat niyan mga members ng church natin, mga uh, kaibigan ko, kapag uh, yung yung mga salitang please pray for me. Tapos sa uh, uh, ang emoticon na uh, uh, malungkot, ano? So hindi naman ako pwedeng Panginoon may prayer request siya. Kung ano man yun, pakinggan mo. Hindi ako ganun manalangin eh. Kanya ang ginagawa ko, friend, minemessage ko personal, friend, how can I pray for you more specifically and intelligently? Pagka hindi niya kayang banggitin dahil so uh, so personal, eh sabi niya, friend, basta banggitin mo nalang ako unspoken uh, prayer request ano so pag ah, ganun, ah, ganun, ipapanalangin ko siya nang ah, ah, lord ah, meron akong hindi naiintindihan sa buhay ng kaibigan ko pero i care for him a lot Minessage ko siya hindi pa rin niya nasabi sa akin eh, it must be between you and him pero kapag ka sinabi niya dahil private eh mga kapatid na ipapanalangin ko specifically kaya pag mayro kayo nabasang post ng kaibigan kakilala o hindi. Huwag re-react agad kasi sumulat siya ayon sa nangyayari sa buhay niya. Ano? Pagka sinabi niyang, ayoko na! At least pag narinig mo yung sinabi ko, ayoko na, alam mo ibig ko sabihin, merong idea ka na, ayoko na. Pero pagkasulat, ayoko na. Ay, magpapakamatay na siya. Hindi naman yun ang ibig niya sabihin. Baka diba? ibig niya sabihin, ayaw niya nang kumain, busog na siya. Oh, ayoko na, ng ang init-init lang, gusto ko naman magbukas na ng aircon. Oh, di ba? So, hindi natin naiintindihan yan. Kanya nga, uh, uh, lastly, exercise mutual respect. Everyone has the right to his own opinion. Do medyo sarcastic to dahil sinulat ko dati. Eh, everyone has the right to be wrong. Kung mali man yung sinasabi niya, pabayaan mo siya. Ikaw ay walang karapatang ituwid kung ano siya. Kasi kung yun ang pagkakaalam niya, mali sa'yo, aba, eh mag-aaway kayo, maliban na lang pag-usapan niyo uh, sa verbal. Kanya sinasabi ko lang naman, mga kapatid, social media is writing. Sa writing, yung isang sitwasyon, nako, ang habang isusulat niyan para maintindihan. Intindihan niyo? Pero pagka face-to-face, -face, nausapan, discussion, harapan, yung laki, liit ng mata, yung ngiti, yung uh, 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 body expression, facial expression, yung tone of voice, yung rise and fall of the voice, nagkakaintindihan na kayo nun eh. Pero sa sulat, hindi po natin napapaintindi yun. Kaya mga kapatid, iisa lang ang sower of discord among the brethren, and that is the devil. Don't be an instrument of the enemy to sow discord. There are seven, uh, six things uh, uh, that are abomination unto the Lord. Proverbs chapter 7, if I am not mistaken. Seven are abominable unto him. Ano yung ikapito? Those that sow discord among the brethren. Yung gusto mo lang magkagulo ang mga kapatiran. Alam niyo mga kapatid, ang gusto lang na magkagulo ang kapatiran, eh diablo lang. Pastor, hindi ba nanggugulo ka sa turo mo? Paano gugulo ang turo? Kung yan ay tama sa Bible, hindi pang gugulo yan. Are you with me? Dapat pag-aralan natin kung ano sinasabi ng Bible. I am not posting, I am not teaching, to sow discord. Kung ayaw mo, wag mo basahin. Neglect it. Kung mali ako, pabayaan mong mapahamak ako. Kasi mali ako eh. At ipanalangin mo. Pasto o oh, Panginoon, kawawa naman si Pastor Joey. Talagang uh, uh, nagkakamali siya ng turo. Panalangin mo ako. At uh, kahabagan mo ako. Yan ang tamang attitude. Hindi yung susulat ka, pagbibintangan mo ako ng uh, apostate, heretic, ginagamit ng diablo, uh, hyper dispensationalist. Hindi ko nga alam yung mga term na yan eh. Mga kapatid, hindi ko po pwedeng hindi hindi, hindi ko alam ko ano sinasabi mo. Huwag mo akong pagbintangan. Kanya ako sinasabi nila na mali ako, kahabagan nila ako. Ipanalangin nila ako. Kasi nasa tama na sila, wala silang wala nang mawawala sa kanila. Ako ang nawawalan eh. Pag-ibig ang pagmamalasakit doon eh. But let's turn the table around. What if tama ang sinasabi ko? At dapat mong pag-aralan. Eh tumira ka ng tumira. Naging toxic ako sa iyo. Oh, eh di ikaw naman ang nawalan ba't hindi tayo mag-usap ang pakiusap ko nga bibila pa ako ng kape ako pa magpapakape mga kapatid, gusto nyo maramihan lahat ng pwedeng pumunta dito, kung maliit itong lugar namin, oo pa ako ng mas malaking lugar lahat kayo pumunta lahat kayo tagapagtanong ako ang sasagot Maganda yon hindi sulat, verbal. Face to face. Mula umaga may breakfast tayo, tanghalian masarap, pagkatapos ng tanghalian, meron tayong overflowing coffee, may mga pika-pika, pagkainabo tayo ng late afternoon, meron tayong heavy snack para ang dinner nyo sa inyo na kung pagdating nyo sa inyo. Mga kapatid, magsabi lang kayo. Magsabi lang kayo. Ako magtatakda ng panahon. December 21, birthday ko. December 21, maghahanda rin lang naman ako eh. So, magsabi kayo, gusto niyo pumunta, magtatanong kayo, ako ang sasagot. Parang fair pa yun ah. Parang fair. Hindi ako magtatanong sa'yo, ako ang sasagot, kayo magtanong. December 21, my 61st birthday. Okay, punta kayo rito. Mga kapatid, mag-usap-usap tayo. Huwag tayo mag sulatan sa social media sapagkat hindi tayo magkakaintindihan sa sulat. Una, kahit na Tagalog ang usapan natin, iba yung Tagalog mo sa Tagalog ko. O, e mag-uusap pa tayo sa English. Pag nag-English ka, natatawa ko. You're a comedian. You're a big joke. So, paano tayo magkakaintindihan? Mga kapatid, hindi po ito sarcasm. I just want to go into your nerves so that you come and reflect on this. Kasi pakiramdam natin, alam na natin lahat eh. Go to the aunt and learn from their ways. Kahit na sa maliliit na bagay, pwede tayo matuto kung tayo po ay learner. Let's come and learn from each other. Social media, ethics. Tayo po isang daling manalangin. Mga banal, maraming maraming salamat po. Pagpalaan niyo po ang mga prinsipyo na naituro. Ang mga uh, prinsipyo na makakapag-iron uh, out ng mga differences ng uh, mga mananampalataya, kahit na po ng mga magkakaibigan, kahit na po sino. Kung kami po ay mag apply na social media ethics, naniniwala po ako na ang uh, uh, platform sa social media ay uh, magiging uh, mas maayos kaysa sa dati, magiging less toxic, at uh, magiging more productive, at uh, uh, siguro po, Panginoon, by your grace, more informative, uh, at magiging more beneficial to many of us. So, Lord, uh, tulungan niyo po na kami ay uh, maging contributor and not a consumer. Help us to be uh, your truth agents to the world at uh, kayo po ang patuloy na maluwalhati sa aming mga buhay. Ito pa akong hilindalangin sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Metro Laguna Baptist Church uh, that is part of our Sunday school uh, or uh, Bible class uh, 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 teaching uh, ngayong Sunday ng October 8, 2023. May God bless you.